Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Dito po ako ng dinuguan, sibuyas, bawang, gagamit ako kamyas, sili, tsaka po isaw. Isa po ako ng sibuyas, magluluto po ako ng dinuguan, isaw. Kahit na 2 araw hindi naman nasisira kasi po suka to maasim. At saka meron po siya ng kamyas. Dahil ko na po yung bawang. Bawang. Saka po yung bawang. Igisa ko po itong isaw. Igisa ko po. Yan. Sa bawang at saka sibuyas. Sunod mo yung kamyas. Isunod ko po yung kamyas. Kasi po, kailangan matunaw itong kamyas. Ayan. Tatakpan ko po. Takpan ko po. Ayan po, dinurog-durog ko po yung kamyas. Bulos me. Dinurog ko po yung kamyas. Tapos lalagyan ko siyang tubig. Ayan po. Yeah. Pakuluin ko po siya. Lalagyan ko yung sili. Yan po. Pakukuluin ko lang po siya bago ko lagyan ng dugo ng baboy. Takpan ko ulit. Ayan. Ayan po. Kulong-kulo na siya. Ilagay ko po itong dugo ng baboy. Ito po. Binanlawan ko na rin. Para po malinis. Ayan. Binanlawan ko na po siya. Pabayaan ko lang po siyang kumulo. Ayan po. Pabayaan ko lang po kumulo. Lagyan ko po ng paminta. Pamintang bilog. Ayan. Ikaw nga magbuhos ate. Buhos mo nga to. Dalawang kamay na po kami. Ayan. Ayan po. Lalagyan ko po siya ng magic sarap. Ayan po. Kumukulo na. Ayan. Ayan po. Kumukulo siya. Tama yung asin. Ayan po, tama daw yung asin. Ayan po yung dinuguan. Alukay mo lalim. Ayan. Ayan po ang ating dinuguan. Ayan. Ayan po, luto na po siya. Ayan po. Pero di ko muna siya alisin dyan. Pakukulin ko na po maigi. Sige po, bye-bye. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time.